Good morning! Magandang umaga. Kikita ninyo, nakahanda na ang aking iluluto ngayon. Alam na siguro ninyo kung ano. Pero magluluto pa rin ako at ibibideo ko pa rin. O yung mga hindi nakakaalam, pwede nilang panoorin. Maski nga yung mga nakakaalam, pwede nilang panoorin kung gusto nila. So here it is, ito chicken breast. The best for afritada is the chicken breast for chicken afritada. Carrots, peppers with red and green, potato, onion, garlic. Dadagdagan ko may twist with coconut milk powder. Pero ito yung main mix ng afritada. Gamit ako ng premix na, hindi yung gagawin ko pa. Ito yung asin. Dahil kulang tong mix, o dadagdagan ko pa ng paprika, Spanish paprika. And then the green peas. And then another twist that I'll be making, 5 spice. I'll be adding, ito yung lalagyan ko ng 5 spices powder. Okay. Panoorin.
Thank you for watching. Subscribe to my channel, please. Good day.